Dito ka na namin titingnan. Para kung dito, Kikay. Para kung may ipapakukunin. Ba't doon pumila si Kikay, hindi dito? Kikay! Kikay! Hindi siya makakaano, nakasarado na. Wag mo na kanina, yaman na siya doon. Nagtatuloy mo ba eh? Rest lang naman yun. Hindi, sasabihin ko lang. Ay, tandan. Kikay, pag may inalis dyan sa ano mo, ipaabot mo na lang, nandito lang kami. Bawal daw kanina, sabi security. Hindi yan, airport to. Tinitignan ba't ang tagal niya yata? Bini-verify ko talagang siya. Tignan mo muna natin para may kung may ilalabas. Hindi mo naman yan maano. Pwede. Pwede, Kikay, Mia. Binibigay sa ano? Sandali lang. Diyos ko. Pag may inalis doon, pag chinek-in yung mga kagamit niya. Oo. Kunyari, may ano. In case lang. Wala naman atang ilagay sa In case lang, para at least. hindi tatapon. Oo, at least andito sasabihin niya, pakiusapan niya, pakibigay sa ganun. Oo. Ang tabayata mo mag-text pag nag-text siya, kamo okay na. Pag nakalabas na siya doon,